iba. Ayan o mga idol. So may bumili pala tayo ng siomay na paninda namin, kaso iba yung naibigay sa amin. Yan, kakamadali ko kasi kanina hindi ko na rin na-check eh. Kasalanan ko rin. Uy, may nakita tayo. Tropa. Shout out! Berden! Uy, kumusta? Punta sa bayan? May nagkamali yung pinili ko? Oo. Sige. Grabe, Lady Rider, ang bilis ko. Yo, what's up mga idol? Magandang hapon sa inyong lahat. So on the way pala tayo mga idol, papunta sa palengke ng Anda. Dahil kanina galing ako sa palengke mga idol. Tapos ayan o mga idol. So may bumili pala tayo ng siomay na paninda namin, kaso iba yung naibigay sa amin. So dapat 1/2 kilo lang yung bibilhin nating siomay, kaso ang naibigay sa atin mga idol is yung tigi 1 kilo. Tapos ang oras pala natin ay 4:30 ng hapon. Isa na ay makahabol tayo mga idol sa palengke, kasi baka mamaya alas 5 mag-uuwian na yung mga nagtitinda doon. So yun yung rides natin ngayon mga idol. So mali yung naibigay nilang siomay. Pero sana ay mahabol pa natin mga idol, kasi yung ganyan, yung tigi 1 kilo, hindi namin maibibenta yan, kasi mas gusto nila yung tigka kalahating kilo ng siomay. Mabuti na lang mga idol is na-check ni Mrs. kanina. Ay nako. Pero hindi naman ako mga idol yung naglagay, kasi sila naman dun sa mga suki namin, na pinagbibilhan namin, sila na mismo yung naglagay. So alam naman na ni ate yun sana, kaso ang nangyari, baka nalito lang siguro sa mga nilagay niya dun sa plastic na pinaglagyan. Kasi imbis na kalahating kilo yung ilalagay, tigi 1 kilo yung nailagay niya. Kasi hindi talaga namin mabibenta yan eh. Mas gusto kasi nila yung tigka kalahating kilo. So tatry natin kung mahahabol pa natin mga idol. Sana hindi pa sila sarado, no? Yan, kakamadali ko kasi kanina hindi ko na rin na-check eh. Kasalanan ko rin, kasi hindi ko na-check yung binigay sa akin na plastic bag na may lamang mga frozen. Basta dinampot ko na lang eh, hindi ko na check yung mga nandun kung tama ba lahat ng naibigay. Sa pagmamadali na rin mga idol, dahil mag-aalas 2 na nung uuwi ako kanina, mag-aalas 2 ng hapon. Kaya wala kang ibang sisisihin kundi ako din ang may kasalanan. Kaya lesson learned yan sa lahat ng mga bumibili, i-check nyo lang maigi. Para hindi kayo mag-aaya sa akin. Di pa naman tayo pwedeng magpatakbo ng mabilis mga idol, gawa nung uwian ng mga bata, maraming estudyante. Kaya dahan-dahan lang tayo. Sana ay umabot tayo doon sa pinagbilhan natin ng frozen. Sana hindi pa sila umuwi, no? Nako, napabiyahe ng wala sa oras.
Baka wala pa namang 30 minutes na tatakbuhin ko yung magmula dun sa Carrot, sa Marimpay hanggang sa bayan. Street lang naman yan. Yun nga lang, siyempre maraming bata, kaya dahan-dahan lang tayo. Alright mga idol, no? So kumusta naman kayong lahat? Ay, sana ay okay lang po tayong lahat mga idol, no? So another vlog, another day. So another blessings na naman mga idol. Dahil alam nyo ba, kaya nang sabi ko, yes, malapit na po tayong pumaldo sa ating vlog, sa ating YouTube channel. So maraming salamat sa lahat ng mga nanonood. At hindi ko po magagawa yan kung hindi po dahil sa inyo. Kaya lubos po ako nagpapasalamat mga idol. At magbubunga na rin yung pinaghihirapan natin sa pagpa-vlog. Alright. Buti na lang talaga mga idol, na asikaso ni Mrs. kanina. Napansin niya na iba yung siomay na nakuha ko. Galit na galit alam niyo ba kung sabi? Diba sabi ko sa iyo, yung kalahating kilo lang ang kunin mo, ba't isang kilo yung kinuha mo? Ako naman si aanga-anga. Siyempre hindi ko rin naman alam, pero hindi ko tinignan. Bamalay ko. So yun lang yung sagot ko mga idol bamalay ko. Sabi niya sa akin, ibalik mo yan, hindi natin mabibenta yan. Diba? Kaya ayan, andito tayo ngayon mga idol, bumabiyahe para ibalik lang yung siomay. Diba? Tawang-tawa sa sarili, tawang-tawa sa pagkakamali. Pambira talaga yan Uy! Uy, may nakita tayo. Tropa. Shout out! Kailan moto show? Kailan ulit ang moto show? Kailan ulit ang parada? Uno sa Bani. February? Oo. Ayun, makakapunta ako doon, malapit yun. 2 unit na lang namin. 2 unit? Ano yung Raider? Ah, 2. Panalo ba kayo dito sa Anda? Talo? Malapit lang pinsa ng bayan. Ah. May motor ulit. Pero piyesta ng bayan, mayroon din. Meron? Ayun, sakto. Yun, abangan natin yung sa motor show. Sana makapunta tayo sa Bani. Yun, pupuntahan natin si Idol. February 1? Ah, sige. February 1 ah. Ah, sige. Puntahan kita doon. Gabi ba? Gabi? O, kahit kami kapunta doon. Ah, sige. Maganda mo kasi may ingayan. Ah, Medyo maaga ka pa. sige. Yun mga idol, nakita natin yung isang tropa natin. So may moto show na naman sa Bani sa February 1 dito sa Bani, Pangasinan. So sana makapunta tayo, no, para naman makita natin yung Raider 150 ni Idol. Tapos sa Fiesta ng Bayan ng Anda, may moto show din sila. Alright, sana ay mapuntahan natin yung mga moto show nila mga idol, no. Suportahan natin yung mga tropa natin. Gulat niya ako kala ko kung sino yung naka Honda Click, kasi yung tropa natin yan ang angas ng Raider yan. Kaya nagulat ako ba't naka Honda Click na lang siya
Yun, abangan nyo yun mga idol. Sana may vlog natin. Sana makapunta tayo sa Bani Pangasinan. Abangan. SCX. Yun, si Sardens pala yun eh. Ayan pala si Sardens. Sardens to eh. Yung vlogger din dito sa Anda. Pinuntahan natin. Sardens! Uy, kumusta? Punta sa bayan? May nagkamali yung binili ko. Oo. Ah, sige. Ayan si Sardens ka. So hindi tayo nagkamali. Alright. Mga tropa natin, yung mga nakikita natin na papunta sa bayan ah. Alright mga idol, so touchdown pala tayo dito sa bayan ng Anda. So iikot na lang tayo. Ang daming estudyante oh. Uwian talaga. Ikot para makahabol. Alright. Sana meron pa. Sana hindi pa sila sarado mga idol. Yung pupuntahan natin. Hindi kasi tayo pwedeng dumaan dun sa kabila kasi no enter. Kaya umikot na lang tayo. Alright. Patay na naman ang shock natin dito. Hindi ko napansin yun ha. Ang lalim pala ng kanal na yun. Ay. Oh, nako. Yan oh, grabe angas ng kwan no. Kawasaki Barako 175 binomba eh no. Pero grabe ang lakas ng tunog, ang ganda. Yan, mahilig na naman sa motor. Alright mga idol no, so nandito na tayo sa may Andawet Market. So dito tayo pupunta. So pwede mag-parking. Paparking tayo. Dito na lang. Alright. So update tayo mamaya mga idol no, kung maipalit natin at kung hindi pa sila sarado. Alright, so kita kasi tayo mamaya mga idol. Alright mga idol no, so ayan, naipalit na natin. Kaso yung siomai na tigkakalahating kilo mga idol is wala. Kaya pala yung nang binigay nila sa akin yung tigi 1 kilo. Kaya pala, so yun ang naging dahilan mga idol no, wala yung tigkakalahating kilong siomai. So ngayon wala tayong nakuhang siomai. Kaya ito yung wala kanina, o kikiam. So ngayon lang daw dumating. So ito na lang yung kinuha natin mga idol, yung kikiam. Kasi marami din bumibili nito sa amin eh, sa tindahan. Alright, so yun lang mga idol no, nung pinunta natin dito sa bayan. At pauwi na rin tayo mga idol. Ay, buti na lang nakahabol pa tayo. Alright. Then, uwian na. Ayun, nakapatay pala, syungak. Kaya pala ayaw mandar. Ayaw pa rin mandar ha.
Yun. Alright. So uwian na tayo mga idol. So yun lang, round trip lang tayo dito sa bayan ng Anda. At mabuti na lang na ibalik natin yung siomai. Tapos nakabili rin tayo ng kikiam. Alright mga idol, no? So thanks God kasi naibalik natin yung tig-1 kilong siomai. Mabuti na lang at pinayagan tayong may refund yung pera. Tapos sakto naman mga idol, no? Paparating lang nung kikiam. Nakabili na lang tayo ng kikiam. So yun na lang yung kinuha natin. Kasi kaninang umaga wala kasi silang stock na kikiam, naubos daw at paparating lang daw. So sakto naman. Nakakuha tayo. Alright, so touchdown pala tayo dito sa may triangle. Parang gusto kong bumili ng isda mga idol, pasong lalaki. Malalaki yung mga isda nila dito. Ay, ikutan natin doon sa kabila. Baka sakaling may maliliit na yellowfin sila doon. Hanap tayo mga idol. Uy, si Padre pala. Kasi puro menudo sa adobo na lang yung inuulam namin lagi. So 3 araw na kaming nag-uulam ng ganun. Alright, so bibili lang tayo ng isda mga idol. Stop over muna tayo dito. Alright mga idol, na so nakabili tayo ng isdang buslugan kung tawagin dito sa amin mga idol. Ayan siya, bali 207 yung presyo. Para naman maiba din yung ulam namin mga idol. Kasi magmula nung 11, 12, 13 hanggang ngayon, magmula nung 11 hanggang ngayon menudo, adobo, yun na lang lagi ulam namin. Dire-diretsong karne na. Baka mamaya ma-high blood pa tayo. So bumili ako ng isda para maiba naman. So luluto natin yan mamaya mga idol na. Grabe, Lady Rider, ang bilis oh. Sayang naman ang ganda mo wala ka pang helmet. Bilis no? Grabe. Bilis na magpatakbo. Tapos wala pa siyang helmet. Patay. Alright mga idol. So thanks God, andito na naman tayo sa may Sitio Marimpay.
Hindi kasi kompleto yung vlog natin kung hindi tayo makarating ng bahay, diba? Hindi tayo makarating ng ligtas sa bahay. Kaya dapat kompletuhin natin yung vlog natin. Kaya hanggang bahay pa-vlog natin yan. Dito na rin yata sila Melay, oh. Parang lakad prinsesa lang, ah. Siyempre. Sila Melay nga. Alright mga idol, nasa touchdown tayo dito sa bahay. Alright, nandito na tayo. So dito na rin matatapos tong vlog natin. So see you po sa next na vlog natin mga idol. So ingat po tayong lahat and God bless.